Di man kakasabot pa, oy! Di ba hawag ka mag-English pa? A little bit. You know that I'm growing the London Bridge is falling down. That's why I know how to speak English. And when I'm in grade 1, I'm the very talkative. That's why I'm the talkative person in the whole universe and the planet Namek. And I know how to English speaking. Pa, unsang English siya pulo na iro na matay ang duha. Nanguta naman ka. Nakay alaga iro. Wala man, pero unggol lang sa akong atabangan. Ay, kaloko, napukas ko ah. Sus. Ang sa English ato. Di, kuan eh. Tindog dito. Ano sa makadira? Anak, kumutindog pag ko. Nanguta naman ka. Unsay English sa pulo ka iro, namatay ang duha. Mao gani. Tindog dito. Di ka kasabot. Wala jud kay klaro pa. Na, ako pa noon hindi kasabot ani. Nga ikaw may klaro. Di mo kasabot. Mutana ra gani ko, tindugon pa ko nimo. Diyan sila nga kagtarong. Nga lang ko, tindog ka dira. Ambot ni mo eh. Na, ako pa jud na, walay klaro. Ano siya nga klaro? Diyan siran ka, tindog-tindog, may noong ka. Di man kakasabot pa, oy! Na, ako pa dyan hinoon ang diling makasabutan eh. Ang diyan sira makaktarong. Di ba, nangutana ka o kung sa English sa pulo kayo namatay duha. Diyan sira magayon ko, di tindog dito. Di ba kakasabot? Na, ako pa jud dili kasabot ani. Anak ka, matindog ko. Idi mo tindog ko. Ambot ni mo jaray. Napatudod-dod. Mo kag English sa kuwagod. Naibda din noon ko. Ambot ni mo ay napag English pag Bisaya na lang. Thank you for watching my Facebook and my